Alam niyo mga kaibigan, nung mag-uso yung COVID na yan, ako ay nakuhang volunteer, barangay tanod sa amin sa Kalingag, mga kaibigan. Ay di ngayon dumating ang kapitan, sabi sa amin, tsaka doon sa chief, magluto kayo ng ulam at may madating tayong mga bisita. Luto kami, gayat ko pare ang karne, gayat ko ang sitaw. Pare, sabi ko doon sa mga kasama ko, palambutin nyo yung munggo. Balatong, tawag dito sa amin balatong. Ang tawag sa Maynila niya yung munggo. Luto na. Sabi ko ano mga kasama, alimbuyog, luto na ito. Sige, ahunin nyo, dahan-dahan lang. Naku, pag-ahon ng dalawang ganyan, napaligwak, nataktak ng kaunti. Pero walang problema, kaunti lang eh. Sige, ilagay yan dyan sa kwan, mga lalagyan at iahayin natin sa mga bisita yan. Naku, may kita ko yung aso. Mga kaibigan, yung aso. Lumapit, yung nataktak, kinain. Ngayon, yung barkada ko, kumain dun sa mga luto naming ulam. Maya-maya, sabi ng barkada kong barangay tanod, alimbuyog. Anong sakit ng mga tuhod ko? Ay, kumain ka pare, may munggo yan eh. At saka sitaw. Pang sa rayuma yan. Naku, kita ko yung aso pare, yung nangain, bumalik. Ay, pilay na rin yung aso, ang lakat, pag ganyan-ganyan, oh. Bumalik yung aso, tiningnan yung nataktak, yung kinain niya. Nako, yung aso, kaya pala ang sakit din ng tuhod, ay nadali yung sitaw at saka yung munggo. Ay, talaga yung aso papalayo, ay pahingkuding-kuding ganyan, oh. Ay, gawa ng rayo, bawal sa rayuma yan, ay munggo at saka sitaw. Yung barkada ko, kampipilay din. Hindi pa yan, di ngayon mga kaibigan, ayos na. Nag-grooving kayo ngayon ng gabi, nag-grooving kami, gabi. Alas 10 ng gabi, bawal na. Pag inabot ng alas 10 ng gabi, kailangan wala ng tao sa labas. Yun ang order sa akin ng kapitan. Alimbuyog, yung lahat na nakano dyan, pauwiin lahat yan. Ay, kita ko yung barkada ko, yung nakadungaw sa bintana, iniiwan ko, hoy, tumulo ka na! Bawal na pa dungaw-dungaw! Sabi sa akin ng barkada ko, pambira ka, alimbuyog ka, bahay na namin na rin. Hindi naman ako nasa labas. Ay, oo nga, pala, nalimutan ko. Sabi ko, kasi siya pare, nalimutan. Ay, mayroong pagdaan namin, 5 na nakatambay doon sa may mga kanto. Sabi ko, yoy, magsiuwi na kayo. Alam niyo bawal alas 10 ng gabi, di ba kayo magsitulog? Ay, sabi naman kasama kong barangay tanod, pambira ka ng buyo kayo. Patulugin mo yung mga yan, magdamag ka yan, hindi natulog yung mga yan. Ay, aso yan, ay ba't pati patulugin mo yan? Ay, hindi pare, nangangalat din dyan sa karsada. Kailangan tumulog na rin yung mga yan. Ay, lintik na trabaho mo, alimbuyo ka, pati aso, asawayin mo. Ay, bawal eh.